I-share ko. Sabi ni ano, pwede na tanong ako doon. Yan, bili ka niyan. Hello guys, good morning, good morning. Balik tayo mga lalabs. Nakabili na ako ng internet, water. How many you want? How much? 70 cent ah. 1 cent ah. 70 cent each ma. Over. Okay. 70 cent. Maganda na yan, Dan. Sige na, tulungan kita magdala. I help you to carry. You can carry ah. Yeah, You're very strong. yes. Two plastic. You want whole but I put two. Yeah. Thank you. Thank you, guys. Daming balik din dito. Binta. Oo. Hello, mega shout out. Balik tayo mga lalabs, balik. We buy water. Bili kami ng tubig. Ilang araw ko ang deliver. Bilis na ubos. Nandyan lang kasi sila. Hello guys. Nandito si Banana. Maraming banana dito. Banana. Bili ka niya, no? Daming papaya. Papaya, mangga. Lai, offer. Bili. How much? $5. Longan. No. Kasi nandiyan ka nakatang. Balik tayo. Naayos ko na yung binili kong pang wifi na load. Na sit na ni uncle. Kaya naka-wifi ako, naka-ano ko sa labas, guys. Maraming prutas dito, guys, oh. May silot. Damo silot, damo silot, damo dragon fruit, orange, mango, banana. Oh, banana nila damo. Oh. Damo pakwan. Damo ila pakwan, oh. At saka pinya daghan. Ito, oh. Pinya inihiton, pinya Pilipinas. Oy, avocado, damo. May avocado, oh. Ang isang piraso, 250. Ang mahal naman yan. Magkano? Thank you. Okay, thank you. Magkano? 10? Magkano? 16. Oh, barato. Bili ako Pagkain mo? Carrot. Oh, sige. Sige.
Hello, mega shout out mga lalabs. Hala. Guys, ading sarap saging. Saging saba oh. Ayun oh, saba. Masarap 'yan. Excuse me. Magkano yung saba nyo? Kuya. Pabili nga kuya. Tagalogin nun. Anuhan akon? Tagalog. How much, auntie? How much this one? Wait, you see? Oh, Very heavy. That's 80. ha? That's $1.80. $6.10. No, this one very heavy. This one big good fat one. Only Yeah. 80. $6. That's $1.50 lah. 80 I discount 30 cents. Oh, maybe smaller. No smaller. Smaller no nice. This one nice. $6. 50 cents. 80 cents? 50. 50 cents. Yung ibarayad ko kay waray-waray na $8. 50 cents. 50 I cents, have not 80 cents. 50 cents. 50 cents. Okay, thank you. Okay. Ay, wag ka nito. Oh, guys, nakabili na ako ng saging saba, guys. Bukas, magmukbang tayo. Tamsak host, grabe. Ikot ng ikot. Oh. Ayan, marami na tayong bitbit. May saging, may tubig. Tubig. Kay Sis Kati itong tubig, itong saging akin. $6.50. 2 kilo siya, guys. Isang sipi. Usa ka sipi, 2 kilo mahigit. $6.50. Ang binayaran ko, aray ko, mabigat. Ang laki ng papaya nila, guys, oh. Yan, may senyorita na saging sila dito, guys, oh. Senyorita, saging. $2 lang ang usa ka sipi niya, $2. Usa ka sipi. Hintayin ko si Sis Kati, dito lang ako sa walang tao. Hindi na ako doon didikit. Dito lang ako, guys, dito. Nandito kami sa market ngayon na yan. Bukas yung market nila dito, yung pagkain. Pero hindi pwede kumain dyan. Tapaw lang, tapaw. Bring home. Agoy, daming lansones. Oh, nakabili ako ng guys, ng saba, saging. 2 ka kilo at saka 2 guhit. $6.50 ang 2 kilo. Magmukbang ako bukas. Lalagain ko. Masarap yung pagkain nila dito. Agoy, dami lansonis. Lansonis bitaw. Lansonis tweet. Oh, gusto ka lansones? Sis Leonora. Ito, malapit lang to sa bahay. Kaya, di ba, saglit lang. Saglit lang nawala tapos nakaano ulit kami.
Lansones, matamis yata yung lansones nila eh. Sarap, ang daming prutas. Mahilig ka sa lansones, Sis Leonora? Matamis yung lansones dito. Oh. Dito guys, meron kami ditong gustong ano, yung carrot cake, masarap. Masarap yung carrot cake nila dito guys. Hindi kami nakadala ng ano. Ito talaga si Sis Waray-Waray. Hindi mahilig magdala ng ano. Anong binili niya? Oh, carrot cake. Aya. Agi, ang bigat talaga. Yan, malinis yung ano nila dito guys, kainan. Ilan ang binili mo? 2? Kaibigan namin yan, si Uncle. No, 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 no. Wag na, wag na. Uwi na tayo? Bumili ako ng saging saba. Ang ibabayad ko sa'yo na $8, binili ko muna. Pero may dala, ano pa yata to eh, may dala kasi akong $15 yata. Ano yata? Kasi mabigat yung tubig. Ang bigat nga yung tubig. Ilang piraso to? 24? 24, 12 tayo. Ah. Bawasan mo yung ano mo, tubig, bulagay mo sa akin. Kasi may bit-bit ka pang ano eh, itim na bag. Ganyan kami guys. Pag nandito kami sa market. Uli na kami guys. Uwi na, uwi. Oo. Ayan, nakikita ka oh. Uli na kami. Pakwan. Bye-bye. 70 cents, di ba isa? Kasi ang isang box na order ko, 10 lang. 10? Nag-order kasi ako ng, Kasi maliit kasi yun eh. nag-order ako ng ano, Malaki kasi to eh. nag-order ako ng 7 piraso, 7 box. 70 yun. Okay lang, wala nang
Wednesday. Kasi ang balak kong bilhin, ano lang, 12 na. Ilang yan? Agi. Marasait na imo ano, may ada ka kutsara? Walang bilhin. Bawal na tayo kumain dito. Bawal lagi. Hindi mo na lang. Namili kayo, host. Ingat, mga lalabs. Oo, tingnan mo. Si Waray-Waray, ayun oh. May dala kaming tubig, kaya mabigat bitbitin. Tigdusi ka piraso haamon, mabugat. Nakapalit akong usa ka sipi nga saging nga saba. Yon. Yung market dito, dyan ang market. Yan ang market doon, likod nitong building na to. Sarap ng hangin, malamig. Tapos yung bahay namin doon. Yan lang dyan, oh, doon. Sa may tabok sa stoplight, nandyan. Kaya malapit lang kami dito, guys. Ang daming mga kalapati, oh. Di rin man nakahadlok. Nagkalo. Ang ganda nila tingnan. May ada. Sige. Bugat. Sabi ni Mel Lansones tweet. Oo, host. Mahilig sila ng Lansones. Tapos, anak ni Alberson, namili kayo, host. Bumili lang kami ng saging at saka tubig. Mineral water para sa amo ni amo ni Waray-Waray. Ako kaya pumunta akong market kasi pinaayos ko yung binili kong top up. Hindi kasi ako marunong. Okay. Ayan, papakita nasan na yung santol day. Adtuman ito man dit mga santol ito da. Adtuman dit tuloy yo tabok. Ipapakita ko sa iyo santol. Pero maiksi lang yung ano nila. Payat ba yung puno? Ayan yun, isa. Ayan no, santol guys. Yun, yung puno na yan, mga santol yan. Doon. Yung linya. Pero madadaanan namin dito yung maraming santol. Nandito kami sa Clemente. Bakit alam niya dito sa Nakapunta ka na dito, brother Mel TV sa Singapore? O nandito ka sa Singapore? Asan man mo dapit, host? Di army diri dapit sa Clemente. Tapos bukas 650. 2 kilo kaya mahigit. Tinimbang niya. Sarap nga ito lagain. Tapos may lawlaw, bagoong. Nice. Okay, harap na. Ayan na, wala na yung payong. Nakakasagabal ang payong. Madilim siya, maganda pa ganyan, oh.
Yan yung mga bahay dito guys. Matataas. Pero kami dyan lang kami nakatira. Ayan, no, nakikita nyo yan dyan. Landed kami. Tawid na kami dito sa mainit na yung cellphone ko. Dito na tayo. Sige, butang muna, mabugat. Hintay kasi naka-red line pa. Naka-red ano pa. Okay, go. Bugat dahil. So, dito na banda yung ano. Malapit na kami guys. Bilisan mo. Tabok. Alis din ako. Iwan ko ito. Galaw-galaw. Host. O nga. Pasensya na kayo mga lalabs. Galaw-galaw kay nagsigig ano. Bugat ako amon dala. Ha? Lingkod siya ta. Bugat. Kapoy. Oy, 1 meter. Orong ka doon. Baka tayo mahuli. Doon ka. Dito ako. Ay, yung dala ko. Gikapoy kami kay bugat amon dala. Bugat. Didi ako. Dito ka. Wag tayo magdikit. Orong pa, 1 meter. Wala na yan. 1 meter. Ay! Nakakatuwa. Alis din ako, iwan ko ito. Saan ka punta? Maraming salamat. Hi, Gelang Kyle Vlog. Shout out host. Mega shout out rin sa iyo. Thank you sa tamsak, lalab.
Mega shout out Sharon Duwason, anak ni Alberzon, galaw-galaw host, bitaw, lingkod lanay, lingkuri ba? Oh, 600 ml pala, day. Maulagi dako ulagi ni. Kay kadtong imong gipalit kay gamay man to. Product pala ng ano, kanya ng Coca-Cola. Product ng ano? Kanya ng Coca-Cola. Coca-Cola? Alas 12 na ba? Ikat ka na kayo. Ah. Tamsak ulit. Thank you sa tamsak. Ikat na. 10:30. 10:30? Well, 12:30. Hala si Kutob. Oh, mag-umpisa na si Ate, ano? Mag-umpisa na si Ate Tel. Ate Telma, mag-start ka na, te. Hello guys, sino nag-LS ngayon? Si Leonora o si Ate Telma? Hello, mga lalab. Sino nag-LS ngayon? Kasunod ko si Ate Telma o si Stes Leonora? lunch na nakakabot. Ha? Lunch na kakabot. Lunch? Nag-checkwe lang siya. Mamayang gabi ko nalulutuin yung ano, yung kamuting kahoy. O kamuting kahoy, talbos. Ano yun? Binili niya yun. Binili niya sa market. Ay, gano'n? Kumakain yun na ano. Yung adobo ko. Kumakain yun. Yung pakbit at saka yung adobo na ano, gusto niya yun. Pag gusto niyang kumain, sabihin niya, magsasabi, bili yan. Gusto niya yung pakbit, yung talong, sitaw, ampalaya, tapos kalabasa. Yun, pa-fry ko lang yun. Lagyan ko lang ikam dilis. Gusto niya yun. Yun lang ang kakainin niya. Sige na. Nakapahuway na tayo. Go na tayo. Akin na yung saging, ipudang. Lagay mo dito. Saging. Marami yung binigay ni Actor. Yo, marami yan siya magbigay. Wala na yung black. Plain na lang ate. Plain ba? Masarap yung ano niya, carrot cake.
high-tech naman. Kasi di ba hindi nawawala? Oo. Tuloy na yung Cebuan mag-organize pero yung mga bata daw hindi pa tuloy. Ang ano, priority nila na business. Nakalimutan ko na may asawa na pala ako. Lord, I come to you. Ang ganda ng bulaklak. Ba't ka nawala? May asawa ka na, host? Nawala ko kanina kasi nawala ang wifi. Pumunta kami sa sa market, yung binili kong load. Hindi ko kasi alam i-set yung wifi kung paano. Ayun, kaya nakaano ako ngayon ng wifi sa labas. Naghahanap ka na ba ng forever mo, host? Hahaha. Oo, dong. Ha? Simil TV. Oo. Dito tayo dumaan sa likod. Makikita ko ng Makikita ko ng mga amo. Ha? Yellow bell. Beautiful flower. Dapugay. Marami yan sa Pilipinas. Okay. Pertingbog ata, oy. Yan, libas, balonglong. Tawag sa kanila. Ito ditong bahay, kaibigan ko. Marami akong kaibigan dito, mga matanda. Yon ang mga best friend ko dito, mga matanda. Lord, I come to you. Let my heart be changed when you... Yan, gustong-gusto ko yung style ng nila dito. Uy! Lonely cat. Meow. Hello. Uy, hindi ba makita nandito? Shh. Galang pusa, guys. Sige, bye-bye. Bye-bye, cat. Ito, malapit na kami sa bahay, guys. Malaki ng bahay. Oh, ngay. Malaki. Ayun doon yung bahay ng amo ko doon. Tinulungan ko si Siskate. Maraming mga Pilipina dito, guys. Hihingi ito. Yung katulong dito, Indonesia, kaibigan ko. Wow, ang taba ng niya. Oh. Ay, ang taba ng... Hingi ako dito ng papaya. Yan yung papaya niya, ang daming bunga.
Guys, ipapakita ko sa inyo bahay ni si Waray-Waray. Ayan oh. Yan ang bahay niya. Ito ang bahay niya. Tingnan mo oh. Lumang-luma. Yun yung malunggay niya oh. Aray ko. Perting bugata dang. Yan yung malunggay niya guys. Dahil pinutulan niya, mga fresh yan at saka sariwa talaga yan guys. Yan. Yan malunggay niya. Haunted house talaga. Tapos guys, ito, saba yan guys, saba. Tinanim ko na saba. Tingnan mo, itong bahay ni Sister Kat. Oh. Ha, naluto. Lumang bahay kasi to guys. Magbawas ka ng saging. Ikaw na magluto kasi hindi naman ako pwede pumunta dito. Sina, kuha ka na. Ikaw na magluto ng saging. Kailan ko pa ako magluluto. Tama Ate, na yung for ano yun. sige, kuha ka Para sa inyo, matigas po gas. Masarap nga yan, matugas. Tapos dalawa rin kami nito. Yung kasama ko. Oh, binilhan mo pala ako? Oh, maraming salamat. Binilhan niya ako ng lunch, guys. Nga din na ako, day. Nga din na ako. Kudang. Thank you sa lunch. Wow, saging. Ikaw talaga nagtanim host. Oh, yun. Ayun siya. Hindi pa tumubo. Sabayan. Bagong tanim yan. Itong saging na sinaba na binili ko ngayon. Mag-asawa ka na, host? Anak ako ni Alberson. Hindi pa dong. Hindi pa. Nagkanta-kantarang ko. Why forever? Maulagi, why forever? Residential. Haunted house talaga. Malapit lang pala kayo dyan. Oh, malapit nga. Wow, saging. Ikaw talaga nagtanim yan. Itong binili ko, hindi. Binili ko to sa market. Yung tanim namin, wala pang bunga. Alis na ako. Sis. Bye-bye. Salamat. Bye guys. Sabi ni Waray-Waray. Uwi na ako. Yung dinaanan namin kanina, highway yun. Napapalibutan kami yan dyan. Highway din yan. Dito kami nakatira. Ingat sa pagtawid. Hindi na kami tumatawid. Dito na kami sa residential ng bahay ng mga amo namin. Oh, close yung mga playground dito. 3 buwan na yan. Yung playground. Diyan kami ni Sis Cathy paggabi. Diyan kami nag-exercise. Ito ang ganda ng ang ganda ng puno. Para siyang Christmas tree. Nandito na ako sa bahay, guys.
Nakarating na ako sa bahay, guys. Nakarating na ako sa bahay.